Ma'am, magandang hapon po. Si Attorney Gail po ito ng Wanted sa Radyo. Ano po ba ang hinaing natin? Magandang hapon po. Ay, alam po, mm -hmm. gusto ko lang pong suportahan nila yung mga anak nila. Opo. Tapos po, yung, apu yung tatlong taon, mm -hmm. mag-aaral na po yan. Opo. Paano pong, sino pong mag-aalaga? Ay, kami lang pong tatlong dito sa bahay. Kayo lang po talaga mag-isa ang nag-aalaga sa dalawang bata. Opo. Ako po, may tindahan po ako. May tindahan pa po kayo, okay. Opo, may paupahan po ako, isa lang. Okay. Sa ano po mangyayari? Ang mga bata po naga kumaano ng gatas. Mama, saan po, po yung mga magulang ng mga bata? Kasi po, itong lalaki po, na dati po siya nasa IBEX, nagtatrabaho. Yung pong kasama niya sa trabaho, Ito po yung ina, anak niyo? Sino yung anak hindi niyo? Hindi po, nan yung babae po ang anak ko. Okay, okay. Yung pong si Patrick Binancio, inano po niya yung si Colin Leton, naging ano po niya, naging jowa niya do sa Ibex. Ngayon po nahuli po sila ng anak ko sa Sogo. Okay. Mm -hmm. Yan po yung si, si si Colin, nababasa na po ng anak ko yung mga text niya kay Patrick. Ano po pangalan ng anak niya, ma'am? Ah, uh, Cristel. Si Cristel. Okay. Opo. So nahuli Ngayon ni Cristel yung kanyang uh, asawa or yung kinakasama na tatay ng mga bata. Opo, live-in po sila. Livin Masa... sa inyo po nung time na 'yon? Ayo po, simula pa lang po dito na sila. Nakatira sa inyo. Okay, tapos Oo. ano po nangyari after Pag nung? po mga anak nila ako ang nagbabayad. Ako ang gumagastos. Kayo lahat. apo ah, Mhm. Okay. Po. okay. So, pagka po wala pa siyang panghulog sa kanyang motor. Ako po nagwi-withdraw ako para may pang may panghulog siya. Okay, sa madaling salita, ma'am, lahat ng support galing sa inyo po. Opo, lahat po. Kahit po sa bills, wala siyang sinishare okay, sa akin. Okay, nasa na po yung anak ninyo ngayon si Cristel? Ay, nasa sa pote po. Papunta daw po siya ngayon. Kasi sinabi ko sa kanya, nagreklamo ako sa inyo. Wala pa ka akong isang linggo, inanuhan nyo na ako. Kasi po nahihirapan ako. Kahit po sinasabi kong natumba ma ako. Ma'am, hindi po umuwi si Cristel sa inyo? Eh kasi po binugbog ko siya eh. Sino nang bugbog? Ako po. Eh kasi po nahihirapan ako dahil hindi po siya puro siya lang po ang nagpapakasaya sa buhay niya, hindi po yung mga anak niya ang inaan. Ina ina okay, ilan taon na po itong si Cristel? 23 po. Of legal age na yan, wala po siyang trabaho. Eh, nag-aral na, nag-ano na daw po siya, nag-apply na. Kailan pa po hindi bumabalik yung anak ninyo sa inyo? Eh, nung isang araw po, dalawang beses na siyang pumunta rito. Ah, so umuwi din. Eh, dalawang beses lang po. Dalawang beses lang. Oo. Oh, so mula kasi, nung pinanganak yung mga bata, hindi siya inaalagaan ni Cristel, yung mismong nanay nila? Ah, uh, inaalagaan naman po siya nung silang magkasama pa rito. Inaayos okay, naman. So, nung... so since when po? Kailan na, na, na hindi nagpapakita yung mga magulang ng bata at kayo mismo yung uh, nag-aalaga? Nung maghiwalay po sila. Kailan po 'yon? Mga Oktubre po yata 'yon. Pero si Kristel po nandito pa. Ah, okay. Kaya lang po nung umalis na siya nung Disember, hindi na po na siya nagpapakita dito sa mga anak. Pasko at Bagong Taon hindi na nagpakita pati okay. yung tatay. Okay, sige ma'am. dina po namin tawagan si Kristel, yung mismong anak niyo po, pero hindi po sumasagot, ringing pa rin po. Uh, nasa linya po yung uh, tatay ng mga bata, yung Sean Patrick. Kausapin po muna namin. Sir Patrick, nireklamo nire po nitong inyong uh, lola ng mga anak ninyo. Uh, kayong dalawang mag-asawa actually dahil pinapabayaan nyo at iniwan nyo yung mga anak ninyo sa kanya. At nahihirapan na po siya si ma'am. Nung time na po kasi ma'am, uh, wala pa po kasi yung trabaho noon. Uh, pero nag-uusap po kami ni Cristel uh, sa gantong ano pag nagkasahod ako, ganto-ganyan. Kasi pangalawang trabaho na rin po niya yan. Mm. Eh, yung, ngayon lang po ang nagkaroon ng trabaho. Ang nangyayari po, uh, habang wala akong, ano, wala akong pang sustento, uh, si Papa po muna yung nag-aabot. Tatay mo? Apo. Kanino niya inaabot yung sustento na yon? Nung una po kay Cristel, kaso nung nalaman nung nahalata ni Papa na parang sa kalibin niya dati, yung Gcash number, ang ginawa, uh, nakipag-coordinate na lang po dito kay ano kay tita po, sa mama niya. Na sa kanya po idiretso yung ano, pag, magpapadala po. Magkano naman ang pinapadala mo o ng tatay mo? ah uh, hindi ko po masabi ma'am kasi pero madalas po mga isang libo tapos two, two, five mga ganun. Basta hindi madalas mo man lang po yung... Check, hindi mo man chine-check or minomonitor kung totoo bang merong nire-remit yung tatay mo para sa mga anak mo? Hindi po. Pero may mga chat naman po sila sa messenger na uh, successful po na nagpapadala si Papa. Okay. Ang sarap naman ng buhay mo. Inasa mo sa tatay mo yung sustento ng mga anak mo and bahala na siya kung magre-remit siya o hindi. Eh, yun po ma'am kasi wala rin po akong magawa nun dahil ngayon lang din ako nagkatrabaho. At least man lang sana minomonitor mo kung uh, na, nabibigay ba yung tamang sustento. So ngayon, nananawagan oh. itong si nanay, si uh, Miss Gina. Nahihirapan na daw siya sa pag-alaga ng inyong mga anak. Two years old, three years old, siya lang mag-isa ang nag-aalaga. Anong masasabi mo doon? Uh, sa, sa yung responsibilidad mo bilang isang tatay, kailan mo gagampanan ha? yun? Yun nga po ma'am, uh, may mga pag-uusap nga po amin ni Cristel na tulad nito nung nakaraan a uh, kausap ko po siya mm. na ngayong ngayong incoming na sahod ko po. Mm. Ako po mismo yung pupunta. Eh pero updated naman po ako ma'am tuwing nagkakaroon sila ng tuwing nagpapadala si Papa, nagsisend naman po sila ng ano, ng mga nabibili nilang ano. Pero paano yung physical nabibili? na pag-aalaga ng bata? Kawawa naman yung matanda, dalawang bata na musmos ang inaalagaan niya. Hindi naman ata um, makatarungan yon na iniiwan na lang sa kanya yung bata. Paano yung responsibilidad eh, na, na yon, yung mismong pag-aalaga ng bata? Ayun nga ma'am, ang kinakausap ko po lagi is yung nanay na sana ikaw muna yung ano kasi meron din po akong dalawang anak sa ano sa side po oh, namin. Ayun naman pala. asa okay. Asan hindi, naman yung mga naman anak? Po, Asan ano? yung mga anak mo na yun? Sa lola din. Sa lolo po kasi wala na po yung mama ko. Eh. Oh, ang swerte mo naman lahat ng mga magulang ng naanakan mo. <laughs> hindi iwan-iwan <-hiwan laughs> lang. Eh, hindi nakakatawa yun, ha? Hindi naman po yun, kasi, ha? Hindi naman po kasi doon din naman uh, kay Papa rin, kay Papa din naman ako nag-stay. So yung dalawang anong, bata abang... na yon nasa in effect nasa custody mo. Nalagaan mo o, yon. Po, o, po. Pero yung anak o, mo po, yung kay Cristel, okay lang. Okay lang nasa lola na lang, ganun. Eh, hindi po kasi nung yun nga nagkaroon ng issue, ina ako naka ano doon nagkaiwalay kami. Ah, uh, yun po. Hindi na po ako nakakapunta. Pero ngayong ano po, Uh, ako po yung mismong bibisita. Okay, sige. Kausapin ko ulit si Ma'am Gina. Ma'am Gina? Kami po lalabas. bit ko po, dalawang bata. Sige po, sabihin ang niyo po. Ang mga bahay ko, naaawa sa akin. Kasi pumayat ako. Tapos mm -hmm. po, yung yung ano ko, yung ano ko sa goitel. Mm -hmm. Nag-trigger. Mm -hmm. Ang mga paa ko, tuhod ko. Paano namang, ang bata bang bunso, dalawang taon. Lagi kami lalabas. Alam mo, natural bibitbitin ko. Siyempre, napapagod din po siyang naglalakad. Dalawang taon po. Alam kung hindi ako manibili kasi tindahan po, yan ang ginagamit namin sa pangkain. Bibili ako ng gatas nila, bibili ako ng Milo, bibili ako ng lang ng mga ano nila, mga biskuit. Nakakaawa po ang mga bata. Sa totoo lang, pagpupunta kami sa labas, may makikita silang laruan. Mama Gina, bili kami nito. Uh, sabi ko, Apo, wala ba yung budget? Mm. Uh, unahin na lang natin ng pagkain. Ano mo, si okay. Daddy at si Mommy, hindi po sila naaawa. Alam nga naman po, ang mga bata, iwanan ko, pupunta akong palengke. Mm. Ang bunso po, iya. Hindi mm. po sila nag-isip. Oh. Omicron! Nalabas oh, kami oh. ng mga bata. Narinig mo yon Nagmamakaawa si ma'am bilang isang tatay, hindi naman basta-basta binibigay mo yung responsibilidad sa ibang tao. Anong gagawin natin dito? Anong masasabi mo? 'Yun nga po, ma'am, ang sa akin lang, iskonting panahon lang kasi nung nagkataon lang talaga na wala talaga ang trabaho ni ako wala rin akong mabibigay kasi uh, yun nga wala rin naman ang paghuhugutan kaya nakiusap lang din ako kay papa since may dalawa pa rin po akong anak na nasa side ko eh syempre si papa naggagagrab lang po kaya medyo binabadyet lang pa rin din yung siya, ano wala pa rin si no, eh si Cristel yung mismong anak hindi natin makausap ganito na lang kasi nakakaawa talaga yung sitwasyon ni Ma'am Gina. In fact, hindi po niya responsibilidad sa totoo lang na alagaan ng kanyang mga apo. Ang responsibilidad ng magulang is yung alagaan ng sariling anak. Secondary custody lang and the responsibility dun sa mga lolo at lola ang pag-aalaga ng mga anak. Kaya itong mga kabataan, hindi basta-basta mga -basta anak kayo, bibigyan niyo yung responsibilidad sa inyong mga magulang. Lang. Ang responsibilidad nila actually is magtatapos sa inyo. Hindi mag-extend sa inyo mga po. Kaya lang yung ating kultura ay uh, tradisyon as a Filipino family. Ganun po kasi, extended family tayo. But, uh, hindi po dapat si nanay ang uh, nagdadala ng burden no at responsibility para dito sa mga anak ni Cristel and uh, Sean Patrick. Okay, sa puntong ito siguro, Shari, magkaroon ng kasunduan para dun sa sustento ng mga bata at mismong pag-aalaga ng mga bata para naman si nanay, mabigyan siya ng break. Wala man ata problema sa kanya na dun sila sa poder niya nakastay yung mga bata. Pero kahit papano, meron naman makikipag uh, may salisihan sa mismong pag-aalaga ng mga bata. Two years old and three years old, talagang hindi mo maiiwan yan physically. Tsaka mm -hmm. ang sinasabi nga po nila, uh, Sir Sean Patrick, ano mm -hmm. uh, yung mga bata, kung maaari sana, magkaroon mm -hmm. ka naman ng time, uh, i ibanding mo yung mga anak mo, bisitahin mo doon sa ano uh, kayo ni Cristel uh, mag-usap kayong mga magulang para sa mga bata. Okay kasi hindi rin maganda na irarason mo sa mga bata na kakastart mo pa lang sa trabaho, keso ganto, keso ganyan, hindi pa naman maiintindihan ng mga bata yon. So sa amin lang, Sir Patrick, uh, yung 2 to 3 years na pag-aalaga ni nanay siguro enough na yon no para kayo naman sana ang uh, tumayo na magulang doon sa mga bata. Sige, Ma'am Gina. Uh... Pipilitin po namin na magkaroon tayo ng arrangement para hindi po yung responsibilidad eh, nakasalalay lang po sa inyo sa pag-aalaga ng mga bata. Eh, Gagawa natin ng paraan na mag-usap itong mga magulang nila, itong si mismong Cristel at si Sean. At kung ma-prove na may pagkukulang po sila eh kailangan panagutin natin 'yan dahil yung responsibilidad na alagaan yung kanilang mga anak ay nasa batas po 'yan ma'am. Oh, hindi po kayo ang uh, dapat uh, nagbibitbit ng uh, at hindi nyo dapat pasan ng daigdig para ano uh, maalagaan yung mga bata. At saka Kristel, and kung nakikinig si Kristel no at Uh, Sean, si Ma'am 59 years old, pag may nangyari po 'yan at na-depress or mental health and uh, physically eh magkaroon siya ng sakit, konsensya na po ninyo 'yon. Kawawa naman po si Nanay. Ayun na nga, meron pa siyang goiter uh, problem, no? So kailangan po siya din po kailangan alagaan. Hindi lang po yung mga anak ninyo, kaya dapat magkaroon tayo ng solusyon dito. Sige, try natin pa rin na uh, kausapin si Cristel. Sa so, ngayon po kasi hindi po siya matawagan, mm, pero off Nanay na Gina oh. and uh, Sir Sean Patrick, pag uusapin po oh. namin kayo off-air no para po sa magiging settlement po sa uh, custody, sa visitation at sa sustento po doon yes. sa mga bata. Okay? Mm. Wag po. niyo po. Marami pong salamat. Salamat po Ma'am Gina. Uh, pong salamat po at nangyari po. na po ngayon. Apo. Para wala na akong problema. Yes po, tutulungan po namin kayo ma'am. Huwag po kayong magalala. Okay po. Salamat po. And Sir Sean Patrick, magandang hapon po. Nanay Gina, maraming salamat po at magandang hapon po.